Anong tawag doon? Pumunta ako palengke. Bumili ako ng udong. Kasi I love udong sa sardinas. Tapos lagyan ng konti sabaw. At saka udong. I love udong talaga. Kaya bumili akong anim kasi pag nagluto ka ng isang sardinas na maliit, ito pwede isa. Ayan. Tapos, gusto mo na naman, isa na naman. Ganon. Nagpapakulo ako ng papakulo. Ang tawag doon. Ano ako nagpapakulo? Ouch. Naglalaga ako ng baka, guys. Baka, ayan. Sa rice cooker lang. Konti lang. Ayan. Papakulo ko muna siya. Para mawala yung lansa. Sa ako lagyan na mainit na tubig. Ayan, baka. Or sinabawang baka. O, ayan. Yan ang aking ulam for today. And then, kumain ako ng palo. Ay, hindi pa. Kaya na basa. Kaya na basa. Bumili ako 5, kumain ako isa. Isa lang. Pero pwede ko pa naman yan. Ilagay lang sa rep. Init-initin na lang. Pwede. Kasi ginagawa ko naman noon. Tapos, bumili ako ng tawag doon, barbecue na saging. Kinain ko na yung isa. 2 lang. Tapos, I have sariguelas. Here may sariguelas. Here may sariguelas. So, diba? Sariguelas. I love it. Sarap pumunta sa palengke talaga. Gusto ko yung palaging gawin. Pumunta sa palengke, mamili mo kung ano-ano. Lalo pag nag-crave ako, ay, love it. Kasi, baka kasi ang crave ko ngayon, sabaw. Ano ba ba? Inis ko lang yung sabaw. Tapos, here my panghalo ko sa baka. Ayan. Then, yung sili. At saka itong luya. Ayan. Pechay. Ayan. Sibuyas. Ang halo yan sa ating baka. Para mamaya, sarap ng kain ko naman. Tababoy na naman ako. But I don't care. Kahit maging tababoy ako, basta kakain ko yung lahat ng gusto ko. Food is life. Bye-bye.